Oh my God! Meron kayong ano, yung esophagus? Pinractice niya muna sa tao. God. Siyempre, yung nilagawan ka, maganda ka eh, kaya ka nga nilagawan eh. Physical attraction muna eh. So pag tinanggal mo yung physical attraction nyo, Buso yung mga kansa, ano nga pala si Paolo at ngayon, dadaan natin mga miss ngayong linggo atin na agad simulan. 3, 2, 1. Ano yung naharap? Esophagus. Habang Ano yung esophagus? Well, pumasok sa esophagus na yung sunod. Kalikig the Cool Pals. Pinagsalita ka sa meeting pero unprepared ka. Ito ba yung pina spoken word poetry siya. Tapos ang topic esophagus. esophagus. Habang tayo'y kumakain sa hapagkainan, syempre, hindi mawawala ang iyong esophagus. Mananatili Lagyan mo to ng spoken word poetry na instrumental. Kailangan niya nito. esophagus. Mananatili yan. Panghabang buhay. Iingatan, papahalagahan mo yan. Dadaloy yan sa iyong sinapupunan. And I thank you. Pasok na pasok sa esophagus ko yan. Sunod, Jokoy at the Golden Globes. Why are you not laughing? Kaya naalala ko nga pala, bakit nga ba nagkaroon ng issue si Jokoy? Bakit siya nag-bump kuno na sinasabi ng social media? So ngayon, pinanood ko naman yung kay Jokoy na kanyang monologue. Yo, shut up! Meron naman mga tumatawa eh. Yung mga joke daw dito ni Jokoy na sexist tulad ng sa Oppenheimer and Barbie comparison. Oppenheimer is based on a 721-page Pulitzer Prize-winning book about the Manhattan Project. And Barbie is on a plastic doll with big boobies. Sa totoo lang, hindi naman, parang mix siya. Hindi siya tulad ng mga level nung ginagawa ni Ricky Gervais. Kasi context, si Ricky Gervais ay kilala na. Matagal na siya sa industry. Ka-level niya yung karamihan, yung iba dito sa mga niro-roast niya. So para man roast ka na isang tao, maganda kung ka-level mo sila. Kasi ibig sabihin nun, self-aware ka eh. Na pareho lang tayo. You can take a joke. Kasi I can take a joke. Parang ganon. Pero si Jokoy, hindi pa siya enough of a big celebrity tulad ng mga niro-roast niya dito. Kaya yung iba niya mga jokes ay hindi pumapatok, hindi malakas yung batak ng tawa. Pero meron, pag pinanood mo yung 10 minutes na yun, 60-70% tumatawa naman sila eh. Hindi nga lang ka-level ng kala Ricky Gervais at ibang mga comedians na humawak nung mikropono yung pagdating sa Golden Globes para i-roast at magtripan yung mga artista doon. Siguro si Joker na yung pinakamababang level na artista compared doon sa kanyang mga niro-roast. Mabilis na galit yung mga pa-woke dahil sumunod din dito yung kanyang comment kay Taylor Swift kung saan sinabi niya yung mas marami pang cuts yung NFL kay Taylor Swift kesa dun sa mismong NFL. As you know, we came on after a football doubleheader. The big difference between the Golden Globes and the NFL, on the Golden Globes, we have fewer camera shots of Taylor Swift. I swear. There's just more to go to here. Sorry about that. So may kita natin dun sa reaction ni Taylor Swift na talagang gumana siya, na common naman. Ako para sa akin hindi siya parang wala siyang humor eh. Pero ganun maging artista, parang common lang naman isang artista na mapagtitripan sila ng ganun. Pero syempre, yung mga Swifties na talagang Taylor Swift, ang sarap ng mga sunod mong kanta. Ina-idolize si Taylor Swift na para na siyang Diyos. At yun nga yung point ng Golden Globes hosting gigs na yan eh. Para ibaba a notch yung mga tingin ng mga artista sa sarili nila. Na believe sa kanilang sarili. O overblow na mga egos na meron sila. Hindi yan tulad ng Oscars. Yung Golden Globes, ganun ang humor talaga. At kung papanoorin mo yung years and years na ginawa ni Ricky Gervais, kasi idol ko si Ricky Gervais pagdating sa ganyan. If you do win tonight, remember that no one cares about that award as much as you do. Okay? Alam talaga niya at dahil din British siya, yung dry British humor na hindi benta sa karamihan ng masa, hindi nila maintindihan yun. Baka if you feel nila na offensive ang isang joke, okay na naman magkaroon ng mga offensive na jokes eh. Natulad na sinabi nito ni Tyler, 10 minutes and Jokoy has already threw his writers under the bus. Some I wrote, some other people wrote. Robert De Niro's here. Yo, I got the gig 10 days ago. You want a perfect monologue? Yo, shut up. Si Jokoy ay mahalayo pa ang career. Unang-una siya ang pinakaunang Filipino-American para makuha tong gig na to. Isa tong magandang part ng kanyang resume. Diba? Ang napakagandang mga pangalan ng humawak niyan. Ricky Gervais. That award is, no offense, worthless. Tina Fey. It's getting sloppy in here, everybody. You know what, Taylor Swift? You stay away from Michael J. Fox's son. Amy Poehler. Matt, on any other night in any other room, you would be a big deal. But tonight, and don't take this the wrong way, you're basically a garbage person.
Jimmy Fallon, Seth Meyers, Andy Samberg, Gerald Carmichael, at ngayon si Jokoy noong January 7, 2024. Hindi nito katapusan ng kanyang kasi malakas kasi yung cancel culture sa Twitter na parang pakialam namin kung maingay sa Twitter na nagalit kay Jokoy. So what? Saglit lang naman yan. So yun yung both sides na proud ako kay Jokoy na naabot niya yun. Pero syempre, di ba, ganun talaga magsubok ng bago. Tayo itong mga mapanlait sa social media, yung kinita ni Jokoy dyan, may hindi mo kikitain kahit kailan sa buhay mo. Pero you are entitled niya naman na laitin siya kung hindi kayo natawa sa kanya. Okay lang yun. Kasi yung tunay na tumatawa dyan ay ang kanyang bank account at ang kanyang career. Kasi malayo narating niya para sa pinanggalingan niya. Siya naging opening ng karamihan ng mga half-blood Asians na pumasok sa entertainment industry ng stand-up comics, sa Netflix. Napakahirap niyan. Lalo na sa ganyang western culture na generally mababa ang tingin sa mga half-Americans, di ba? May lagi naman magkakaroon ng ganyan eh. Hindi mo yan makikita outright pero nandyan yan sa mga crevices, di ba? Sa mga lumot ng kwarto, ng green room, di ba? Nakakatuwa nga na bigyan niya ng moment. Ito nga yung sinabi ni Jokoy nung in-address niya yung Taylor Swift joke na na-hurt daw siya na okay lang kasama talaga yan sa trabaho. Hindi man yun yung the best ko but I did my best sa oras na binigay sa akin. At para sa akin, yun lang ang importante sa kahit anong larangang pinapasok mo, mapa-comedy, mapa-trabaho, mapapag-aaral yan, ang importante ay nagsubok ka. Kasi sa dulo ng araw, ang tunay na tumatawa ay yung nagsubok at nag-fail. Well, ito, hindi nga siya nag-fail eh. Hindi lang niya naabot yung ine-expect niya. Importante nagsubok ka. Ibig sabihin, sa susunod mong gagawin, alam mo na kung ano yung mga dapat mong abangan at i-preparean sa susunod. Kaya proud ako kay Jokoy. Nag-cringe ako sa iba niya mga jokes, pero proud pa rin ako sa kanya. Hindi naman porket suko tayo isang bagay, hindi ka na dapat maging proud, di ba? Mahirap maging joker, mahirap magpatawa sa internet kasi syempre, mapanghusga ang internet at ang lipunan. Pero ang importante hindi siya maging kriminal tulad ni Joker. I-Jokoy okay lang yan eh. Ito, galing kay GMA, kay Family Feud, dali. Survey says, wala. Fill in the blank, Maria Blank. Ozawa. Maria Hindi alam na matanda. Puro Arabi na alam ni tatay sigurado. Bagay lang naman kasi Japanese yung theme natin ngayon. Okay. Diba? Blurred. Si Maria Ozawa is a Japanese actress. Maria Ozawa! Ako, dalawang ex din yun. Panakikita mo doon sa video ni Maria Ozawa. Intrusive thought na mga lalaki. Ano gusto ko eh. Nalala ko ngayon kay Jokoy tsaka yung kay Queen Jasmine. Yung isang binigyan ng 10 days. Ito kay Queen Jasmine binigyan lang siya ng on the spot 3 seconds para mag-isip. Yan ang ad-lib. Yan ang stand-up. Di ba? Pero yung sa mga hosting kasi, most of the time naman, inaaral mo talaga yan eh. Kasi hosting yun eh. Meron kang programang sinusunod eh. Hindi naman siya nag-a-adjust para sa'yo eh. Baliktad. Ito, all-purpose queen. Oh my God! Isopagos. Habang tayo'y kumakain sa hapagkainan, Okay ni spoken word eh. Hindi mawawala ang iyong isopagos. Mananatili yan. Blasphemy! Ang buhay, iingatan, papahalagahan mo yan. Dadaloy yan sa iyong sinapupunan. And I thank you. Hayop ka. Baka mabash si Queen Jasmine dyan ha. Ito magbash kay Jokoy. Panoorin mo kung paano kumina. Oh! Ice cold, malamig o gininaw. Ice cold sa esophagus! Bumitaw. Hey! Hey! Ice cold, di ako silaw. Di ako ikaw. Parang di ako like you. Pwede sabihin ni Jokoy sa hindi ako ikaw. Hindi ako hilaw like you. Marayo na rin na may narating ni Jokoy at magsimula naman siya sa humble beginnings niya, di ba? Give credit where credit is due. Yeah. Ano to? Good night us. Yeah. Cute mo talaga. Kaya kita nagustuhan eh. Parang ano ba? Siya na naman! Siya na lang lagi! Ayop ka! Yung ex mong mabot na esophagus mo, isipin ko na naman. Sabi mo rin, miss ko rin ex ko dahil sa'yo. Yan, labanan kayo na esophagus. Na kay Nathan. Grabe, ang sarap. Isopagos. I have no enemies. Sila iniisip ni Jokoy, wala akong kaaway sa inyo. Okay lang. Gaya maging sikat, marami kang bash, marami kang lies, pero importante, huwag kang titigil. Nakasingot ng Epika sa ito, si Maleficent yan. Sunod, niligtas ko lang sa Metal Slug noon, kainuman ko na ngayon.
Thank you, Heavy Machine Gun. Yan, maraming gaya sa Amerika may Heavy Machine Gun. So na dyan, ato kay Flick G. Ilagyan daw niya ng lyrics yung kay Cash G. Nga pala ng Eddie Backpack. Sinubukan ako nito eh. Sa aking galing, wala makapagabol. At sa sinparan, daking manabit ang dila, pre. Mga wig pag nakita, pinapatay ko. Oh! Iba talaga pag mga rapper ito, pag mga writer talaga, mga lyricist talaga. Mabilis sila maghulma ng mga tugma. Mabilis din sila sa vocabulary nila para sa may lalabas sila sa mga salita. Oh! At kalasin, lagyan mantika, ihalo sa Milo. Bang! Uy, astig malaki aking banana. Galing ka. Sobrang astig di malabong makakising sin si Ibana. Hindi nag-ahabol! Mapalalaki, babae, huwag ka mag-ahabol! Kiles kim pagget ng pen, mala SPG, dinagit sang kid na may nagpapik yung mga chicks sa loob ng aking cash. I'm gonna make you send the bill engine, pulutan pa! Kaya parang ano lang ah. Isa parang na-stroke eh. Ito may mga strokes ng ano eh, ng utak eh. Ay, ito isa may mga strokes ng ballpen eh. Galing eh. May maniwag lang takin, sumbong kita sa aking mama. Namiss ko na, hindi ko na rin matiis. Nagtabog ng hingi ako ng Gcash at ng pera, pre. Pero sana binigyan ako ng pera, dude. Di na sana ako nangagaw ng city dun sa jeep. Yoko na, bad trip. Diba? Talagang tinablahan mo, nilagyan mo ng lyric yung hindi malalagyan ng lyric. Ano to? Ito, gusto ko lagyan mo ng mga tugma. Tapos di nagtutugma yung utak ng mga ganito. Di ko maintindihan eh. No party na nga. I-bite mo pa. Well, literal na pa ito kay copy-paste mo nga to. Kasi na-disable yung pag-iisip ni ni ate o ni kuya na gumamit nito eh. Magaling! Yes, parking! Ayoko sana ayoko muna man-judge sa mga ganyan tao. Pero yun nga, ito na yung mangyayari kung hindi natin i-check yung mga nag-i-e-trike. Diba? Sana mabigyan din ng extra parameter yung kanilang baka feeling kasi nila parang bike lang to kasi walang lisensya eh. Path of least resistance, yun ang gagawin ng mga tao. Tunad, anong tubig ito Toblerone? Makati sa esophagus yan, boy! Kailangan ng tubig! Tataka sila kung nakuha nila eh. Anong sinabi mo? Dima yan, demonyo! Mga nagbabato ng Toblerone. Demon mode o cringe mode. Sinong mananalo? Hindi si Jokoy. Ito, ang joke ay din ako ko. Rex. Yun yung punch sa Funny Vic's joke. Yung mga ganyan, mga nag-recycle ng joke. Kasi sabi nila, depende rin yun. Kasi minsan naman talaga, depende dun sa pagkakalatag mo eh. Depende dun sa punchline na ginagawa mo. Pero yun nga, iba kasi parang natatamaran. Pag ganun ka klase magbato ng joke, singutin mo pa. Kuna pa yung singot mo sa Vic's pag ganyan. Kaya, meron kayong yung esophagus. Yung esophagus. Saan yan? Habang tayo kumakain sa pagkain. Wala ang esophagus. Happy ko Wala po. Nabili na po. Sa baga po yan. Baga. Totoo naman. Sige po. Malilintikan ganyan sa baga. Lalo na yan, lalo na yung nagalilinis. Tanungin ko po muna yung... Patingin nga po. Tanggalin ng machete, esophagus mo, boy. Baga yung baga. Pero mo. Pero pinagharap mo ba? Sa sinapupunan. Yung lalamunan. Esophagus talaga. Siguro mo sana binili mo yan. Ayop ka. Sorry din na misogynistic church. Ay naku, ihiwalayan ka pag tumaba ka. The importance of looking good for your partner. Okay, tapos. No, kasi So, yun meron bang requirement na kailangan ito lang ang size? No, kasi yun ang kulang sa Kasi hindi nyo tinatanong yung mga lalaki. Bakit yung mga ibang lalaki, biglang nang bababae, syempre, yung niligawan ka, maganda ka kaya ka nga niligawan eh. Physical attraction muna eh. So pag tinanggal mo yung physical attraction nyo, at naglumba-lumba ka na, kung ano kinakain mo, wala ka ng discipline. Darla, makinig ka na. Magpa-fade away yung love eh. Kasi Love fades because of physicality. Physical, What? Ano nangyari? Pero
Ano ko ba explain to bilang lalaki? Nagigets ko yun kasi ina-explain ko din sa girlfriend ko na pag kuya matagal na kayo, hindi masama maging physically attracted kasi sa isa't isa. Hindi naman kailangan model yung katawan niyo. Pero huwag natin pabayaan yung sarili natin kasi normal lang naman yun. Alam ko, iba-iba pinagdadaanan na iba. Siyempre, may mabubuntis. Hindi naman porket nag-iba na yung weight mo, hindi mo na yung mahal yung tao. Pero let's work towards something. Pare-pareho, dami-daming dad bod dyan. Diba? Let's work towards something na magiging healthy pareho. Kasi kung mas healthy kayo pareho, pati libido nyo mas gaganda at kasama sa relasyon yan eh. Ang pangit lang talaga nung pagkakasabi nito ni sorry na ang pangit. Kung ba magagalit yung Twitter sa mga ganitong klaseng topic eh. Pero nagigets ko both sides. Nagigets ko na kahit ako, gusto ko naman yung physically attracted ako. Pero hindi lang dapat yun. Di ba? Ano yan? Parang each coin. Isang Joe, isang Koi. Parang okay maging healthy, hindi masama. Pero putya naman, kung sobrang kukamukha mo na kung para ka ng Michelin man, putya may sakit ka na. Diba? Ayoko naman ng gano'n. Gusto ko, pareho tayo, magtatry natin, susubukan natin maging healthy, paging attractive sa isa't isa. Gano'n lang naman kasimple yun. Ngayon, iba't ibang levels yan, iba't ibang tiers yan, kada relasyon. Meron masaya na ganito ang kanilang itsura, o ganito yung kanilang weight, ganito yung kanilang body size, okay lang sa kanila. Pero yun nga, preference yan. Ang pangit na ng pagkakasabi dito ng asawa niya. Buti dito pala, hindi na siya hiniwala yan eh. So lahat yan kay Queen Yas. Pantog. Ano naman? Kapag tayo'y umiihi, syempre, kailangan hindi mo mapigilan yung ihi mo, syempre, para iwas bato, para iwas Lagyan mo pa rin sakit, ulit ng music, Leche. Syempre, kailangan kapag ihing-ihi ka na, kailangan maghanap ka ng paraan. Arinola! Hindi Oh, yung ayan. pipigilan Tugma. yung ihi mo, baka yung pantog, Bato yung lumabas. pantog mo mauwi Mabantot. sa susi ng hindi mo maisip na trahedya na magkakaroon ka ng gusto. Alliteration bars! Sa makatuwid magkakaroon ka ng UTI. gastos na malaki. Kaya kung ayaw mo yun, umihi ka ng umihi para yung pantog mo hindi magkaaberya ng ganon. And I thank you. Ang sakit na rin ng pantog ko kakatawa sa mga kalokohan. Pinapadala nyo? Sunod. Ito, bayad po. Ay, huwag na maganyang bayad. Ay, makakatikim ka ng bayad kay kuya. Huwag mo subukan. Sunod. Helicopter! Yes. Naalala ka na niya. No? Naalala mo na naman ex mo. Guro na lang siya. Saksak mo sa esophagus mo yan, Leche. Sunod. Ayan, mayroon mga tugmaan niya. Matagal yan. Hanggang sa kalangitan, hanggang sa kosensya. May kinakausap ka ng mga ahensya. Oh, bars mo. Napag-collect natin yun. On the spot. 2 seconds preparation. Ano, Jokoy? Uwi ka na. Uwi ka na sa Pilipinas. Madali buhay dyan. Dito ka na lang. Mas masaya dito. Ito yung mga checkmate daw. Diba ito yung mga nag-share ng gospel. Pag niluhuran ka na niya. Linuhuran. Pag linuhuran ka na niya, po, hirap niyan. Lalabas yan ng mga matitinding mga bars. Yung mga mahirap kalaban na kataga, yung mga galing sa kalangitan. Ano to? Mai? I call you Mai. Mai? Yes. Mai? Be mine. Be mine. May bow? Mabaho? Yung mabaho? Say it. May bow? Ay, bao. Mai Bay. May bow. In Vietnam, we call that may bow. Mai Bao? Yes. Yeah! I'm the map. I'm the map. I'm the map. I'm the map. I'm the map! Actually, Go to Dora's house, but she doesn't know where to go. Kinayaan mo intrusive to pag magsalita. She's gotta go to the tricycle. And she needs to ride an e-bike. Okay na naman yung e-bike. Nag-correct na naman. Dora's house. Yung e-bike naka-parking. Remember? actually, I don't know. Tricycle. I don't Actually? understand. Dora's house. I don't understand. With me. I don't understand. Tricycle. E-bike. I don't understand. Dora's house. Tayo natin yung dalawang brains na nag-uusap. You don't understand? What are you? What are I'm you a talking Filipino. about? Talking about, it's your name. I'm talking about you. E-bike. Dora's house. Oh.
Ang hirap na mga ganyan kausap. Hindi kayo pareho ng humor mangyayari ito. Kaya nagagalit kayo kay Jokoy eh. Mga Pilipino pagkatapos sa panood si Jokoy sa Golden Globes. Ayan, diba? Tago muna. Yan naman tayo. Ang tunay na nagmamahal sa Pilipinas. Mapasikot o sulot. Dapat nandun ka. Haharap ka. Diba? Pag isa nagkamali, dapat haharap. Hindi yung proud ka lang pag sumisikat sila o biglang nakilala sila sa buong mundo. Kaya ang hirap. Kaya nawala din si Wesley So eh. Proud lang tayo pag gusto natin maging proud. Kaya din naman yung utak natin pagdating sa mga pamilya, pagdating sa mga relatives natin, sa anak natin. Proud lang kayo pag tapos na yung paghihirap nila. Pero yung pinagdadaanan nilang hirap para maabot yung kailangan nila abutin, para makuha yung gusto nila makuha, wala kayo. Hindi nyo sinusuportahan. Hinahayaan nyo lang sila. Yan ang hirap sa mga Pilipino. Ang tunay na ating kalaban dito, hindi talaga mga Westerners, hindi mga Amerikano, kundi ang ating sarili, ang ating mga malalapit sa ating dugo, ang ating dugo mismo ang problema. Kaya cancer tawag ko, diba? Kasi yun yung kailangan natin labanan lagi. Mga cancer sa lipunan. Ano to? Kali raisin? Mayanis reaction nung ay, dito ba galing yun? Hindi. So AI generated yun. Oh, ay, totoo to eh. Hindi to AI eh. Pati yung sugat niya. Ano kaya kay film code, sinabi niya yan, edition. Siyempre ko bida, papatikimin kita ng mga mala-impactong lyrics. Buwet balentong 790, wala lahat. Maganda yan, panoorin yan. Ginagamit ka ba talaga ng Washington? Ikaw gumagamit sa kanya. Wala ito yung flip top sa ibang bansa. Ang ayoko lang dito, nung pinanood ko to, yung Hamilton. Wala akong pakialam sa history nila. So kung sana may Hamilton tayong sarili natin, yung mas ma-appreciate ko. Kasi pag naalala ko, di ba may context kasi, pag naalala ko yung pinagdaanan natin sa kamay na ibang mga banyaga, mas na-appreciate ko kung talagang galing sa atin. Pero maganda siya, creative wise, maganda. Very creative at mapapaudyo ka talaga din sa mga music niyan. Ano kay Resort? Esophagus. Habang tayo kumakain Pati side dish luto na eh! Siyempre, hindi mawawala ang iyong esophagus. Mananatili yan. Nasakit na nga esophagus ko dito. Papahalagahan mo yan. Aking esophagus! Nilololo ko lahat ng mga pinapadala nyo. Galing kay Shinzo. Why did you make me do this? Yes! You're fighting so you can watch everyone around you die. Think, J-Point, you'll outlast every fragile, insignificant being on this planet. You'll live to see this world crumble to dust. Ting! Jokoy! Ting! Ito si Jokoy dito. Ito si Jokoy kay Jepo. Ito tayo. Ting! Mga random commenters, hindi nyo pa pinagdaanan yung pinagdaanan ko. Pag nandito ako sa itaas, nang babata kayo pababa. Pero hindi lang ako naging perfecto. Hindi lang napakaganda ng mga aking mga tugma. Hindi nyo na ako kasama sa gera. Yan ang hirap sa atin. Swerte yan! Swerte, swerte yan sa esophagus dance. Galing mo talaga. Gusto ko sa Pilipino, creative sila eh. Mga idol, pag nakakita kayo ng ganito, huwag nyo itatapon o huwag nyo papatayin. Tapos ihawin to mga idol, ihawin nyo kaagad o kaya sabawan nyo. Inihaw yung mga sa Golden Globes. O ilagay nyo sa Lucky Me. Dire-diretso sa alam mo yun, tsaka sa konsensya mo, dire-diretso sa esophagus mo. Napakasarap ang lasa. Sarap. Nam. Okay lang yan, basta kung pakita sa mga tambay sa labas. Pwede maantabayanan yan. Tunod. Ito, galing kay Jose. Sa motor. Oy! Munti ka na makita yung esophagus mo dyan. Ano ba? Diba Pak? Ang ganda Pero pagbaba lang. Hindi, nung sumakay ka dun sa motor, pag ganun. Kapit sa esophagus. Pak, akala bago mo maubos. Kotse, no? Kitang-kita ang mga ninuno sa iyo yung esophagus. Bakit kaya ko? Magkamukha sila. Tunod. Ano na naman yan? Ito, hindi inubos sa kanyang esophagus. Kaya iba ang umubos. Naku, pag yan may lupus. Yari ka, bus. Buhay mo maging upos. Ano to? Magbigay ng katabi ng Mercury. Sa solar system, magbigay ng katabi ng Mercury. Mercury. Ano yan? Sportswear. Ha? Katabi nga ng Mercury dito. Yan ang adlib. On the spot, may nakita inspirasyon. May pwede ka maging Queen Yasmin. Sunod. Nursing mo, may kaklase mo si Sakura.
Grabe ang chakra control. Hindi na hanggang esophagus ang chakra mo, boy. Lamalagpas hanggang sa paa. Kumakain ka ba ng sushi? O... Yan ba sinabi rin ni ano yan? Sinabi rin ni Queen yan eh. Mga liriko natin eh. Nadadaan ka man pa sa pakiusap. Pag ito esophagus na naman. Deliver natin ng chicken skin. Huwag muna kayong kupit ha. Pag medyo malakas-lakas na yung tinda, tsaka kayo kumupit. Kasi open naman tayo sa kupit eh. Meron sa mga supplier. Bye. Ano magkaka-supplier ako? Chicken skin na lang. Kupit natin, medyo ilagay natin sa araw ha. Pag ganitong nasa bahay lang tayo, Sabado-Linggo, wala. Kupit kasi walang kuha. Nagadamintahan, tsaka lang. Pero unti-unti, huwag niyong dadamihan ha. Tago mo lang sa esophagus dito, kolektahin mo lang. Kano na ba Sarap, nagutom lang ako. So tuloy. Kwenta pa lang. Ayan, medyo alanganin muna. Pag gusto malaki-laki, tsaka lang. Tama na yung pa-city-city lang, pang camel. Yun, no? Sarap. Uy, egol ah. Egol tayo dyan, boy ha. Dumapas sa kamay, tapos binalik mo dun sa lalagyan ah. Namiss ka rin Para yan, si kuya, Mario chicken Osawa. skin namin. Oo, tsaka yun, sarap Ngayon oh. lang may deliver eh. Gamit na gamit esophagus niyan. Ayaw tayo nagputol. Ano na naman, Elika? Kanina pa. Parang bumili lang sa Monterrey. Sa Mountain Fresh. Lagay mo! Ay, hilo na ako. Yung pantog ko. Okay, lagay mo! Hindi kaya isang kamay. Po, narinig ko na rin yan eh. Nalala ko yung mga, mga above eh. May ko naaalala dyan Pinractice niya muna sa tao. Literal nakakita na siya ng esophagus ng tao. Magaling! Ang galing ko po siya parang sa makina. Ang linis. Hindi ko pagtitripan niya na esophagus. So, ito yung pagtripan mo na esophagus, kuya. Baka sa'yo kunin yun. Baka yung esophagus mo kunin mo. Kunin yan. Parang ruler yung mata. Sunod. Yes, abot na abot na esophagus mo. Mamaya ka sa akin. Hoy! Lampong ka. Lampong ang lalamunan mo sa akin. Merong sariling pause button yung video. Gusto ko to I'm okay. I'm fine. Gwen Chan Gin ka na. Gin ka na. Mainit sa esophagus yan. Uuwi ka na, lasing. Sana ang lasing. Awit yun. Leche. So, sumaya pinapayak mo ako. At doon natatapos sa ating mga memes ngayong linggo. Sumaya ba kayong pantog at esophagus? Kung gusto pa na mga ganito, kung nyo katalimutan like, share sa mga mabilis nyong magsalitang praise. Kung nyo kalimutan mag-subscribe. Gusto nyo panoorin dito yung video sa tabi. Ito na gusto ng YouTube na panoorin nyo. Paulo lang maalam.